Ay mga kabukid, ano naman tayo, harvest na tayo ng okra again. So, bawat umaga na tayo ng harvest ng okra. Pag salangan mo ito, gulang na agad. So, yan, harvest na tayo. Mama, naka-harvest na oh. So, yan oh. Anin na natin. Tingnan natin mabuti. Wala ba siyang Wala ba siyang naiwanan. Sayang. Gulang. Yan na. Dami pa tayo nakuha mga kabukid. Yan. So, presko na presko. Mga kabukid. Kung talagang mataas na ito. Mga kabukid.